Matagal na umanong naghahanap ng trabaho si Fem matapos niyang makagraduate sa kolehiyo. Mahirap umanong maghanap ng trabaho lalo na sa panahon ngayon. Gustuhin mang lumuwas ng Maynila ay kapos umano sila sa budget. Kaya nang malaman niyang mayroong local and overseas job fair sa munisipyo sa kanilang bayan sa Minalabak, agad na siyang pumunta bitbit ng resume at ang pag-asang tatanggapin ng isa sa mga participating employers sa job fair. Nakita ko po siya sa Facebook page ng Minalabak. And then, sinave ko po talaga yung date na makapunta po dito. And then yun po, after po nun, tinignan ko po yung mga job na available po. And then, yun po, tinignan ko yung mga qualifications, requirements. Tapos yung days na po na yun, kinumpleto ko po yung mga requirements na kinakailangan po ng isang company na applyan po. And thankfully po, upon the interview na tanggap naman po ako agad. Matapos ang pagpila at interview, kasama si Fem sa pinalad at agad na na-hired on the spot ng isang kumpanya na kasama sa 13 local companies at isang overseas agency na kabilang sa job fair sa bayan ng Minalabak. Higit sa 5,000 na job vacancies ang binuksan para sa mga residente ng bayan ng Minalabak. Kabilang narito ang ilang posisyon tulad ng production operators, office staff, delivery rider at marami pang iba na handog ng LGU Minalabak sa tulong ng provincial government ng Camarines Sur at Camsur Peso. Personal ring bumisita si DOLE Regional Director Imelda Gatinaw na aprobado ang kaayusan at pagtutulungan ng probinsya at LGU Minalabak sa paglapit pa ng trabaho at oportunidad para madagdagan ang employment rate sa Camarines Sur. Paugmahon nga ni sa kadakol ng mga job fairs na maonrahan kita ni Regional Director Imelda Gatinaw, hali pa siyang Ligaspi actually para lang makapag-attender ka ining ginigibuming job fair. Sinahiling niya man na talagang full support ang mga LGUs, ang Province of Camarines Sur sa mga core programs ng Department of Labor and Employment. Sabi ta nga ni hababa, sabi niya kasuba, medyo hababa talaga ang Bicol region in terms of employment. So ining mga ginigibutang mga activities, programs, saro ini sa mga nakakatabang para mas madagdagan itong satuyang employment rate, lalong-lalo na sa Camarines Sur. Malaki rin ang pasasalamat ng LGU Minalabak sa programang ito kung saan hindi na kailangan pang lumuwas ng karatig bayan o syudad upang makahanap ng trabaho ang mga residente ng kanilang bayan. Very grateful kami sa ating mga partners. Siyempre, ang Camsur Peso, led by Ma'am Sha Toralio, ating DOLE, Provincial Head na si Ma'am Ella Verano, RD Imelda Gatinaw, and syempre sa ating provincial government sa Camsur, led by Governor Elry, for accommodating us. Hindi matutumbasan yung tulong na may naipapaabot ng mga ganitong programs dito sa mga small communities kagaya ng aming local government unit dito po sa Minalabak. So we're very grateful for this opportunity and we look forward to continuing this project, this program in the following years. So saro iniyo sa binalimi sa Town Fiesta Mingonyan na buswak. Tanganig makadagdag kulay sa samuyang kapistahan dito sa Minalabak. Sa Camsur Peso po and sa provincial government, thank you po sa gantong opportunity. Kasi dahil po sa inyo, maraming kabataan na magkakaroon po ng oportunidad na makapagtrabaho, makatulong sa family nila, mailabas nila yung skills nila, yung kagalingan nila sa bawat larangan na tinapusan nila or sa mga breadwinners, sa mga parents na gustong guminhawa ang buhay. Nagpapasalamat po kami sa lahat po ng bumubuo ng oportunidad na ito. Jem Garcia, CSN.